Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Ang tanong dito ng ating kapatid na si Bat Sing Sabi niya Ibig sabihin ba Ustad kapag galing sa haram ang kita mo Tapos pinagbili mo ng kasuotan pang sala Hindi ba tanggap ang sala mo? Dito po mga kapatid nagkaroon po ng opinion Ang ating mga ulama Kung tanggap ba ang sala ng taong ang kanyang kinakain o hanap buhay ay haram. Ibig sabihin, ang suot niya ay muna sa haram, ang hanapuhay niya muna sa haram. So, tanggap ba yung kanyang sala? Dito sa mundo, ang pinag-uusapan natin dito sa mundo, ang uh, pananaw po ng karamihan sa ulama, matanggap naman yung sala niya. Pero, may kasalanan. Halimbawa, siya po ay nag-ririba, siya po ay nag-5-6, siya po ay nagsusugal, siya po ay nagnanakaw, nagbibinta ng shabu, o anumang haram, ang kanyang ginagawa o gawain at ang kanyang hanap buhay ay hindi po halal. So dito, uh, ang tanong dito, tanggap ba ang kanyang, ang kanyang mga ibadat, ang kanyang mga pagsamba? Sa mundo, uh, tulad ng sinabi ko po, nagkaroon po ng opinion ang ating mga ulama. Uh, ang propeta sallallahu alaihi wasallam kanang sinabi sa hadis ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yaqbalu illa tayyiban Allah subhanahu wa ta'ala ay dalisay at hindi po niya tatanggapin ang isang bagay o isang gawain maliban na ito din po ay dalisay Pagkatapos ay nabanggit po yung isang lalaki na nagdudua po at nabanggit uh, summa zakar as, as akbara yamuddu yaday ila sama tapos uh, fayakul ya rab ya rab Nananalangin siya sa Allah subhanahu wa ta'ala pero ang kanyang pagkain ay haram, ang kanyang inumin ay haram, ang kanyang damit ay haram. Ibig sabihin, yung suot niya galing sa haram, yung kinakain niya galing sa haram, yung kanyang hanap buhay galing sa haram. Fa'an na yustajabu lahu. Sa hadis ni ma-Muslim, paano tutugunin ang kanyang panalangin So dito ang kumakain po ng haram ay dahilan po para hindi po tanggapin ng Allah ang kanyang dua o panalangin. Kasi po ang kanyang hanap buhay ay haram. Tungkol naman po sa kanyang sala, sa mundo po, tanggap po ang kanyang sala. Pero sa kabilang buhay, yun po ang problema. Pagdating niya sa harapan ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala siyang sala kundi pagod lang po. Kasi po hindi po tatanggapin ng Allah ang isang gawain na hindi po dali sa ibig sabihin haram. So ang ginamit na pang niya is damit na haram, ang kanyang kinakain ay haram. So ang ilan sa mga ulama, sabi nila pagka ang kanyang hanap po ay kanyang kinakain, kanyang kasuutan ay puro haram, ay hindi po tinatanggap ng Allah ang kanyang mga pagsamba, espesyal yung kanyang panalangin o doa. Okay? So, ibig sabihin dito sa mundo kung ang kanyang hanap po ay haram tapos nagsala, hindi na po siya hindi na po natin siya uutusan na umulit kang magsala kasi nagre-riba ka. Umulit kang magsala kasi nagpa 5-6 ka. O kaya ay nagsusugal ka o nagnanakaw ka o nagbibinta ka ng syabo o nag na, na, anumang mga haram na kinakain. Hindi natin na pwedeng hindi na natin sasabihin sa kanya na ulitin mo yung sala mo kasi di tanggap kasi kumakain ka ng haram. Pero tanggap pa rin yung sala niya pero mayroong kasalanan. Okay po, pero sa kabilang buhay, doon po sigurado na hindi po matatanggap ang kanyang mga pagsamba po. Dito sa mundo, tanggap yun at hindi na po siya ut utusan na umulit na magsala. So, kaya mga kapatid, na iwasan po ang hanapbuhay na haram, ang kinakain na haram, kasi number one, na hindi tinatanggap dito ng Allah ang kanyang panalangin. So, hayaan natin mga kapatid, huwag nating hayaan na ang kinakain natin haram at hindi po tatanggapin ng Allah ang ating mga pagsamba lalo na po yung ating salam. Allah subhanahu wa ta'ala kanyang sinabi, inna salata tanha anil pahsya iwal mukar Ang sala ay nagbabawal, ah, nagpapaiwas sa atin sa mga kahalayan at mga gawain kasalanan. Kaya isa sa tanda na tinanggap ng Allah yung salam mo, oh, ay uh, umiiwan ka sa mga haram, umiiwas ka sa mga haram, umiiwas ka sa mga pinagbabawal. Kaya lang yung hatol natin dito sa mundo, ah, kung baga sabi nga ni Umar bin Khattab, uh, nahanun atawalla, dawahir Allah yatawalla, as-sarair. So, uh, ahatulan lang natin yung mundo niya. Yung mundo niya, hindi natin siya pauulitin magsala. Pero sa kabilang buhay, pag hindi siya nagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala, wala pong gantimpala ang kanyang mga pagsamba, lalo na po yung kanyang sala at iba pang mga uri ng pagsamba. Yan lang po Allahu a'alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.